Hi guys! For today's vlog, magluluto tayo ng pancit canton. I-share ko sa inyo kung paano ako magluto ng mabilis na pancit canton. Okay, simulan na natin. Nagpainit na ako ng mantika. Igisa muna natin itong bawang. Isang ulo ng bawang yan guys. I-brown lang natin yan. Kapag semi-light brown na yung bawang, isunod na natin itong sibuyas. Then, continue lang yung pag-isa ng mga 1 minute. After 1 minute, ilagay na natin itong pork belly. 750 grams yan, guys. Igisa lang natin yan hanggang sa mag-golden brown yan. Or mag-brown yan. After few minutes, medyo brown na siya, no? Ngayon naman maglalagay tayo ng pepper. At saka konting patis muna para may lasa na yung ating liempo. Then, continue lang natin yung pag-isa ng mga 3 to 5 minutes. After 5 minutes, gisang-gisa na yan guys. Maglalagay naman tayo ngayon ng soy sauce. Yan, siguro mga 3 sandok muna. Yan, haluin lang natin. Para lang tayo nag-aadobo, no? Pagkatapos mag-add tayo ng water para mas mapalambot pa natin yung ating liempo. Then, haluin lang natin ng konti. At saka muna natin takpan. At ituloy pa natin yung pagluto ng mga 20 minutes. After 25 minutes, ginawa ko na siyang 25 minutes guys para siguradong malambot na yung ating liempo. Yan o guys, malambot na sigurado yan. Ngayon naman ilagay natin yung hiniwa nating carrots kanina. 2 piraso yan, medium size. Pero depende naman sa inyo gaano kadaming gulay yung pwede nyong ilagay or gusto nyong ilagay. Guys, liyan po nga pala yung ginamit kong pangsahog, no? Kasi para sa akin mas malinamnam pag pork yung ginamit natin pangsahog kesa sa chicken or shrimp. Pero syempre pwede din kayong maglagay ng hipon, no? Kung gusto niyo mas special yung inyong pancit canton, pwede kayong maglagay ng hipon, quail egg, tsaka mga kikyan, ganyan, or yung squid balls. Wala namang problema, or fish ball, ganyan. Yung version kasi natin ngayon, ito yung pinakamabilis lang na pagluto ng pancit canton. Yan, tuloy lang natin yung pagluto ng mga 3 minutes. After 3 minutes, ilagay na natin itong green and red bell pepper. Then, ilagay na rin natin itong ating noodles or canton. $700 grams nga pala itong noodles natin guys. Ayan, lubog lang natin yan para maluto ng maayos yung ating noodles. Kung kinakailangan magdagdag ng tubig, doon madadagdag pa tayo. Mag-add pa tayo ng konting tubig. Tsaka natin haluin. Yan guys, unti-unti nang lumalambot yung sa pinakababa. At this point, tikman natin para ma-adjust natin yung lasa. Mag-add pa tayo ng konting oyster sauce.
Yan, isang sandok. Pwede na yan guys. At saka isang seasoning. Yan guys, sakto na yung lasa niyan. Then, haluin lang natin ng mabuti. Kapag malapit ng lumambot, no, yung ating kanton, ilagay na natin itong cabbage. Para sakto yan guys, no? Pag naluto yung ating kanton, luto na rin yung ating cabbage. Parang semi-half cook yung mangyayari dito. Yan, haluin lang natin para magpantay-pantay yung luto. Malapit na maluto to guys. Mga ilang minuto na lang. Yan guys, after few minutes, luto na yung ating pancit canton. Pwede na yung iserve. Kung umabot ka sa part ng video na to, maraming salamat sa iyong panonood. At kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na rin. Pakiclick mo na rin yung notification bell para ma-update ka sa mga susunod pa nating video gaya nito. Okay guys, hanggang sa muli. Paalam!